Ningskies! Samahan niyo kami, pupunta tayo sa birthday ni JOO! Happy birthday! Ang tagal natin din nagkita. Grabe! Update ko pala kayo mga Ningskies dito sa bahay. Almost done na. Good morning! Pasensya na kayo, hindi ko na natapos yung vlog kagabi. Kasi habang kinukulahin ko si Ate Joy, umiyak na si Cloudy. Pag-akit ko doon sa kama sa kanya, ayaw niyang bumitaw sa pagdede. Ang tagal! Nakatulog na din ako. Pero anyway, ilang oras niyo pinatagal? Ano po? Hindi ko lahat. 30 minutes. Almost 1 hour, oh. Hindi masyadong tumulay. Well, ano po kasi? Oo. Hindi siya masyadong kumapit kasi dapat ang pinanggalingan na hair is yung parang ganitong kulay. Light na or medyo blonde, ganyan. Para lumitaw yung kulay niya. Si Joy kasi black yung hair niya, virgin hair yung pinanggalingan. May konting color pero sobrang baba na. Kaya para lang siyang nag-mahogany dark brown, no? Black kasi yung pinanggalingan eh. Kaya parang brown lang tuloy. Sabi niya nga kagabi Na medyo mapula-pula naman pala, konti. Mga Ningskies, samahan niyo kami, pupunta tayo sa birthday ni JOO. Mga kabanding na naman natin ang ating mga friends sa YouTube community. I'm very excited na makabanding ulit si Ang tagal na namin din nagkita kasi pati sa mga events, halos din na siya nakakapunta dahil gawa ng busy sa bahay. So ngayon, time na rin natin para makapag-banding sa kanila. So tara na! Ang tagal natin din nagkita. Grabe. Kung kailan mas malapit na ako. Para nagkikita. Oo. Palagi kami kita sa gym. Yung mama niya, nakikita palagi namin sa gym. Oo nga eh. Alis, paunahan kayo. It's up to you po kung sino mauna, si daddy o si mami. Paunahan kayo makapupo ng pyramid. Ang pinaka nasa ilalim po is 6 na beer cup. Hanggang maging isa. Ngayon, pag... Ang ganda ng setup, guys. Care of Ate Olive ulit. Grabe, stylist for all season. ng mga YouTuber. ng mga YouTuber. So, alam nyo na, guys. Ang pinakamamahal na buhay. Yeah? Alam niya na Lord. Anak ko to eh, oh. Thank you. Cute! Ayan, guys. You set up. Wow, sarap! Na kay Ate Joy. Happy birthday, JOO! Andito na naman siya. Ito na din, dessert for all season. Pag kailangan nyo, guys. Anong page ulit? Ano na? Your Crafty Mama. Oo, yan. Your Crafty Mama. Si May, tsaka si Tony. Ano? Hello! Ang ganda. Andyan yung mga bata. Dalawa. Oo. Hoy, bawal yan sa'yo ah. Ha? Ano yan? Panalo ka na? Yay! Akin na. Tatabi natin ang mami. Puta na. Guys, si Ate Chat. Siya din gumawa ng cake para kay JOO. Ayan, sugary treats. Sa Instagram. Facebook. Ito din eh, cake to ng mga YouTubers eh. Kasi ang sarap naman talaga, guys. Kaya yan. Thank you, Ate Cha. Write your name. S.
Hindi na nakitabi kita sa person. Ay! Hindi na sa vlog na. Yay! Wow! Yay! Happy face! Yay! Love, love, love. Love mo, love, dali! Love. Liam! Wow, nice! Airplane! Liam! Nice, nice, no? Ganda. Ayan, thank you po. And ang wish ko kay JOO, maliban sa sana magsalita na siya soon. Pero, ano ba, gusto ko lagi lang siyang happy and thank God na healthy siya. Yun lang naman. Actually, wala nang iba yung wish kasi sobrang bait na bata na po eh. Very healthy. Yun lang talaga. Happy birthday. Don't touch! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Walang blow! Yay! Ang cute! Yay! Tony! Ate, mag-sex ko ba din? Woo! Parang nakakaiyak. Parang siya hindi. Ako may tanong, ba't ang ganda mo pa din? Ate Joy! Ate Joy! Ate Mappy! Ate Paul! Hello po sa Nice! Prince Space Manila ulit! Ayan! Ate Marky! Yes, yes! Go! Ako rin pala nakalong. Ang kaso, black yung kanya. Nakadyan
laging palima. Parang kasi mag-gym ako. Hi! Okay, say hi. Hi! Ayan. Hi, vlog! At nyo, follow nyo siya, si Ate Kring. Ate Kring talaga. Ate, si Kring. So yes, Christina Manuel po. Subscribe. Thank you. Ano, may channel. Channel ko kay Nini. Sa ko po lang pa. Okay, bye-bye. O, syempre, ano, baby, bye-bye. Tuloy na to, Mara. Sabay na talaga. Ano? Bye-bye. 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 Sleepy na siya. Bye-bye, ingat kayo. 1 hour later. So I was unboxing it here. You see? So let's open it ours. Kanino galing yan? And then, Kay Mama Ann at saka JOO, di ba? oh, nice. What's inside? There is some more. Wow. Okay. Wow. Yum, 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 yum. Tummy candy. I'll eat these now. Ayan. Meron tayong giveaway from Ann. Thank you, Ann. This is from Fresh, guys. Yung kanilang Milk Silky Smooth Shampoo. At saka, I think this one is a conditioner. Ayan, conditioner. Thank you, Ann. Thank you, JOO. Tsaka Papa Kids for inviting us. Meanwhile, Update ko pala kayo mga Ningskies dito sa bahay. Almost done na. Tapos na yung mga carpentry work. Tapos, yung paint job. So, hinilamusan nila lahat ng pader. Ayan, okay na. And, konting finishing na lang kasi yung lamesa. Ayan, yung lamesa na lang natin. Eto, idudo ko finish to bukas. Kaya minasilya. Sobrang ano na nito. Sobrang dulas. As in. Kaya, bumili din kami ni Daddy ng compressor. Biglaan kami may compressor kasi dapat kasama yan doon sa paint job ng mga pintor. Kaya lang walang makuhang compressor. So, naisipan namin ni Daddy na bumili na lang kami ng sariling amin para anytime na gusto naming mag-paint job. So, mas madali na yung buhay. Ayan. Tapos, ito, update guys. Natabunan na rin yung area na yan. Doon sa mga nagtatanong na mga Ningskies ko dyan, before nakikita nyo na blank plywood yan, kasi yan yung access papunta sa kabilang unit. So, yung kabilang unit is sa amin din yon. Pero, simula nung nagpunta sila mama sa States, minabuti na i-cover up na yan para matuto daw kaming mamuhay ng sariling amin. Kumbaga, may privacy. So, sila nanay at mga pinsan ni Jet ang nandoon sa kabila. So, nilagyan niya ng partition. Kaya, pinabayaan namin yon na naka-expose yung plywood. Tapos, tinatakpan ko lang ng cortina. So, ngayon, ayan, inano na siya, ni-repair na. So, pinatungan ulit siya ng plywood dito para pumantay sa wall. And, minasilya at pininturahan para seamless. Pero meron kaming gagawin dyan. Kasi meron talagang project dyan si Daddy. Kaya abangan nyo yon. And ito yung nasa ilalim ng hagdan natin. Hindi ko muna ipapakita kasi this is a big surprise para sa inyo mga Ningskies. Kaya hanggang dyan lang ang makikita nyo. So yung mga lighting fixtures natin nakakabit na din. And konting retouch na lang dito guys. As in, ito yung curtain ko dito. Inaantay ko na lang din dumating. Tapos yung sofa natin, ready na siya. Ipapahatid ko na lang once na matapos na yung mga pagpipintura dito sa bahay. And, ayan, ito palang cabinet. Yung mga cabinet natin, pinadagdagan ko yung loob. Pinalagyan ko ng shelf. Kung natatandaan nyo kasi before, wala yang hati. Kaya nahihirapan kaming mag-store kasi sobrang taas niya. Ang clutter kasi nung mga nakalagay na mga biscuits, mga pagkain. So, nagpa-additional ako ng shelf para mas organize na namin yung mga gamit. Lahat yan, walang mga handle, pati tinanggal yung mga hinge kasi papalitan ng magnetic lock at saka ng mga handle. Ito, dun sa mga Ningskies ko din na nagsasuggest na baka kung pwedeng i-renovate na din namin, including tong yung marble top at saka yung marble flooring. Hindi siya mare-renovate. It's a very major work kasi mga Ningskies and we don't want to spend that much na although we spend a lot na dito sa area na to pero mas lalong lalaki yung gastos pag pati itong flooring ginalaw namin kasi all the way up yan hanggang dun sa hagdan pataas. Eh since
inherit lang naman to sa mga magulang ni Jet. So, we'd rather preserve it and alagaan at i-enhance rather than baguhin talaga ng bonggang-bongga. I-enhance lang natin yung mga gamit dito or yung mga nadatnan natin dito sa bahay na to. Kaya, ayan, retain yung marble top natin. Although, ganyan na yung kulay niya, nakakatanda doon sa theme. Pero, we gotta work kung anong meron dito sa bahay na to. Kaya, yun mga Ningskies, okay lang yan. Ang importante, di ba? Malinis at saka naayos and umaliwalas yung feeling dito sa bahay. So, ayun. Good night! Bakit po umiiyak, Sky? Ha? Naano na itong mga to eh. Nagtatantrums na kasi walang mga tulog. O, sige, matutulog na tayo, ha? Good night na!